Hello? Hello? Kuya, pahing pera? Ay, Pupunta ako dyan. bumili. Ay, bago ka kuya pumunta dito, magano ka muna. Mag-withdraw? Tsaka bumili ka kuya na mga pagkain natin dun sa may... Andito na ako sa may dagat eh. Nasa dagat ka na? Bumalik ka. Pupunta na ako dyan. Ayoko na bumalik. Pengi na lang pera, ako na lang bibili. Naibang ka natin, may buto ba pa? Ayaw ko na may bangka tayo. Ay kuya, andito ka na pala. Ang elevator doon, pinambili ko na. Wala kang elevator? Kuya, andito ka na pala eh. Kuya. Ang kain naman nito. Sige, lagay mo dyan. Mga kalahating milyon na to, shit. Hindi pala kalahati. Ayaw nga pala, presidente tayo. Putik. Kuya. Ingat ka ayan. Yun, may barrel din. Ano to, kuya? Pellet? Hindi yung, totoo yan, baril. Wait lang. I-customize ko lang. I-customize ko lang. O, tignan mo. Mag-ingat ka sa paggamit niya. No. Opo, alam ko. Alam ko na. Meron ka o bag ng pera. Kala ko ba? Madai tayong pera. Bakit hindi puno? Alin? Punuin mo na. Ilagay na natin buong pera natin dyan, oh. Di ba? Mauubusin tayo ng pera pag ganun. Baka umulan, baka bumagyo dito. Bakit iba? Hindi. Bakit iba dito hindi mauubos? Kasi nga, bulletproof yung ano natin eh. Wag na. Ano, hawakan muna natin. Ano ka dyan, nanakawan ka. Maubos na. Nakalak naman yung pinto eh. Nananakawan ka rin yun. Makapunta ba yun sa beach? Oo. Neto magdala ako dito, legendary. Nanonood muna ako. Gugutom ako, kain muna ako. O, tignan mo yun, o. Tignan mo sa news. Puro mga magdala ako lumalabas. Nga, ba't magdala ka? Buksan mo nga. Ay, may nasunog dito pala. May nasunog palang ano. Pati auto shop. Nga. May Drug storages. Ay, mas mayaman pa tayo dyan. Wala silang ganito eh. Ay, shit. Nilabasan mo agad ko Bakit yan. naman talaga tayo sa Amerika? Oo nga, sunduin natin yun. Oo. Mamaya-maya pa yata o bukas. Buksan mo muna yung repat ako. Dito ko na. Yan na. Hindi ko kasi mabuksan eh. Bakit pilay po kayo? Hindi ko makuha ito. Bibigyan mo lang. Coke ba? Oo. Oh. Asan? Ayan. Thank you. Ay, Akin na nga. Lumapit ka nga sa akin. ayan na. Tara na. Sige. Hoy, tara na. Hoy. Saan tayo punta? Buksan mo yung pinto. Airplane. Pupunta tayo sa Amerika. Kukunin muna natin yung private jet. Hindi ibig sabihin pwede ka din ano. Pwede ka din magsabi. Hoy, tara na. Andun yata. Nakaabang yata yung kotse dun eh. Ako nakatalikod pa. Anong oras na ba? 7:13. 7:41 na 7:42. Ano na? Alis na tayo. May susunduin. Ano? Aalis lang. Kala ko may susunduin tayo. Nung iba ba? Di ba tayo may
magbayad ng bangko. Oo. Dating mahirap, ngayon naging mayaman eh, no? Ano kuya? Magkamukha pa tayo. Kabay ka. Wait lang, ibaba muna dyan. Nako, drive mo na kuya. Hindi ako marunong mag-drive ng ano eh. Bagal naman. Tatak speed ko ba? Tatak speed ka? Ayan na. Max speed. Hindi top speed, max speed. Kaya nga. Eh, hindi kasi ako marunong sa mga salitang ganun eh. Kasi nga, hindi ako marunong mag-kotse. Eh, ginagasgas. Aba, parang ganyan din naman yun dati. Lagyan mo ng signage man. Wag na. San Pedro Ranch. Na, Pwede ka na pumasok doon, lock. sige. Yan, Guys. binukas ko na. Yan, Lock mo na. oh. Parang hindi ka sure na nakalock. Bakit? Nakalock ko ba yung sasakyan mo? Lalak ko na lang. Yan. Sasakyan ko ba yun? Oo. Di ba, hindi mo sasakyan mo? Baka may magnakaw naman sa may, ano natin. Dito na, hindi, baka may magnakaw sa, ano naman natin, dun sa may bangka natin. Eh wala. Wala nga dito pera-pera. Ala, may nakapasok! Sino yan? Okay. May nakapasok! Maglagay ka ng baril sa'yo. Lagyan mo ng baril. Lagyan mo ng baril yung ano mo. Kukuha lang ako. May lalagyan na ka ba ng mga baril? Oo, meron. Nasaan? Yan. Saan ba? Kita mo yun? Saan? Sa taas ng TV. Ah, sa taas pala. Babariling ko lang yun. Kuya, ano nga tayo? Pakulong nga natin yan. Total, tayo naman yung presidente. Ay, hindi pala tayo. Ikaw. Ikaw lang. Ito ah. Bonip ito. Ano mo? Huwag mo yan sa bahay mo ito, nagtatago ka dito. Saan yun? Saan yun? Takas na ata. Baka nag-ano sa may, tulog na ako. Tatakot naman sa bahay mo, dahil nakakapasok. Bonip yung mga glass natin. Ano oras na ba? Huwag mo na itanong. Magpo-focus ako dito. 11 or 12? 12. 12. 12 na pala. Tulog na muna ako. At ako Ay, meron na naman. Ito. Asa? Andyan? Ito sa kwarto ko. Ito, nagtatago dito sa CR. Bilis. Yun sa CR. Yun. Bilis, pindutin mo, tsaka Oo nga, ibaban ko. Kaso nga lang ang bilis niya tawak mo. maliit eh. Tapos tatalon pa siya. Yun. Pindutin mo agad. Eh, paano mahirap siya pindutin? Ay, nga, pagtaguin mo na siya, tsaka tabingin ka sa CCTV ko na hindi mo siya nakikita. Ito, nasa may... Ito sa hagdan. Nakapal na? Hindi pa. Pumunta sa taas? Oo. Akala, hindi ko nakikita. Bubuhati ko siya kunyari. I love you.
Naiban mo na? Ah! Ganun, nandun pa rin. Binaban ko. Akin yung cellphone. Ayun, ban na. Ha? Oo. Tulog na muna ako. Kaya patulog muna sa kwarto. Sarap naman, lamig. Ayun naman, nakagbaan. Sino? Yung tao. Kanina. Ayan. Safe na safe yung bahay ko. Tsaka safe din yung isang bahay natin kasi nandun na sa may, ano pa, sa may tubig na malalim. Na walang makapunta, nakalakpa. Iwanan na kita dyan na pupunta na ako airport. Oh, kuya! Hindi kami sasama sa airport. Sama. Bawal tayo doon magdala ng barila. Sige. Ako lang po. Wala Dadala ako ng pistol. Pistol din ako, presidente. Tatago mo na ang pistol mo. Bakit? Baka makakita tayo. Hindi, presidente naman ikaw eh. Kahit na presidente, makukulong pa rin. Ha? Hoy, baka nakalaki yung kotse mo. Hindi. Ba't hindi mag-drive? Wait, ito na. Kaya binuksan ko na. Ako na magsasarado. Oy, ako na sinarado mo na. Di ba pwede ko ako yan? Oo nga pala. Nakakalimutan ko. Ala, 4 na pala. Bilisan mo! 7 yung plate natin, ano? Kaya nga, pero 4 ni. Ayun na, ang lapit lang pala nun. Lock mo na yung kotse mo. Bilisan na natin. Wala pa tayo luggage. Isan natin. Ba't ayaw kapag buksan? Yan, tara no. Andiyan na tinatapit natin. Eh, hindi ka nagdala ng pera. Mayroon ako. Oo. Kahit di na tayo magbayad kasi presidente naman. Ano? Ano natin to eh? Sarili natin tong airport eh. Oo. At sa atin pa to. Siyempre. Gusto mong parachute? Mm. Ay, malalagdag ka. Hindi ka makapunta dito. What? Wala, nalaglag ako! Sino pa? Bla! Ang sarap pala Ay, magpa- sasabihin ko kay pilot. Uya! Parang ako hindi. Hindi namatay ako dito. Saan ako lalanding? Saan ako? Parachute, parachute. Saan ako lalanding? Saan ako lalanding? Sa swimming pool sana. Ay, ayun. Saan ka nag-landing? Sa swimming pool. Huwag mo na ilak yung kotse mo. Susunduin kita. Nagja-jump lang ako sa swimming pool. Ano ba naman? Wee! Supply tayo tapos bigla mo nag-parachute ka. Hindi Wala, tayo naman umandar. Hoy, 1 hour na lang. Maaano na tayo. Sunduin mo ako. Ito, Dito ito. na ako. Hoy, dito ako. Uy, bilis, bilis. Bilis, bilis. Ala. Malilate na tayong flight natin. Oh, hanggang dyan na lang. Lock mo na tayo. Mag-bike ka, may bike tayo. Joke lang. Wala na tayong time. Hoy! Bilis. Tumatakbo na ako at na ganun. Ayun, nakapasok din. Eh, ato naman to eh. Kahit maliit tayo sa flight. Atin naman tayo sa sakyan. Ano? Breaking news na naman. Ay, ayan na nga. Breaking news. Nagkakasunod na. Hindi tapos ano nangyari? Wala pati auto shop. Auto siya. Ay, may dalawang reach. Una, Ah! Ala! Nahulog na naman ako!
Nag-landing na tayo. Oo, nahulog na naman ako eh. Oo, pumunta na ako dyan. Ay, kami. Nag-landing na. Ako nag-landing. Landing na yung prana natin. Dito ako nag-landing ko. Dito ako sa helicopter. Hoy! Nakalak pa yung ano mo. Nakaplag pa. Ano ba naman yan? Kuya! Nag-iingat pa parachute. Magnanakaw. Magnanakaw dito, kuya. Ano yan? PlayStation? Ba't may magnanakaw dyan? Ayun o! Kuya, ito ako. Ay ka. Dinadrive yung coaching to. Yung may mag. Sundan mo na ako. Ay, ba't nambubunggo ka? Ha? Ha? Hindi ako yun. Babarilin kita dyan. Saan ka ba? Dito, sa may patas tayo. Pupunta na tayo sa bahay mo. Sa beach. Iiwanan ba natin yung kotse mo? Oo. Wala na. Dito ka lang sumakay sa pito. Ha? Oo, dyan nga tayo sasakay. Ako driver. Baka driver yan. Hindi marunong pero nakapag-drive. Hoy, sunday. Kuya, nangangalabot ako. O, di ba? Nawala. Magbabike na lang ako. Ako man magbabike ta. Bike na tayo. Bike na tayo. Oh. Ano pa ba yung boat natin? Ayun. Ayun pa. Andun ba yung boat natin? Tayo na, napilay ako eh. Yung tagal natin hindi pumunta dito. Oo nga. Doon ako sa may likod. Wait lang, yan naman. Doon ako sa likod. Bilis! Ay, nahulog ako! Eto, may free. Sabi mo, hindi to free. Ay, ano free? Free daw. Pindutin mo. Free to. Tara dito! Dito ka magtayo ng bahay. Ay, hindi nga yan ka ako free. Ay, naiwan mo ako eh. Naiwan kita. Nagbabay ako sa tubig. Basta ako palangoy-langoy. Lakas ng tama mo. La, malalim na. La, talon-talon muna. Malalim na eh. Ayun, malapit na ako. Nangiiwan kasi si Kuya. May iwan na kasi yung loko na doon. Hindi na ako sasama habang buhay doon. Ikaw na bumakas niyan! Ikaw na bumakas niyan! Sabi ko, ikaw na bumakas No. niyan. Ikaw na bumakas!
Ako na naman, utusan mo. Layo-layo ko pa dyan. Hello, asan ka? Andito pa lang po. Oo, Ayoko nga, laasa ka. Sarap naman magbangka. Dalawa na yung bangka natin. Kakyat bahay na lang ako sa bahay. Babarlin kita. Joke lang. Kuya kita eh. Ba't ko gagawin yan? Ba't ganun pala? Buksan mo. Hindi. Hindi nga nabubuksan. Yung doon. Bilan mo ako, ano? Hindi kita binan. Ang inano ko lang sa'yo, check. Hindi, ulit. Huwag kang gumalaw. Hindi kita ibaban. Huwag kang gumalaw. Ay, Pupunta na ako dito sa huwag bahay. kang gumalaw. Gumagalaw kasi. Kaya na, nabuksan mo. Anong binan kita? Kay sa Ramirez pa. Pa pinagsara mo? Kuya naman eh. Tama na. Kuha muna tayo ng pera doon sa ibaba. Ay, may pera nga pala tayo. Hey, heads up. Kuya! So guys, dito na magtatapos ang video. Mag-like and subscribe. More videos. For part 2. Part 3. Part 3. Like and subscribe. More videos. And huwag niyong kalimutan. Pindutin ang bell. And more videos. And comment down below. And like and subscribe my channel. And comment part 3.